Simulan na ang pasyalan. Kanila pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kanila klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kanila pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kanila klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Sa loob ng isang taon, marami na tayong nakasama sa pamamasyal at pagtuklas sa gandang handog ng lalawigan ng Pangasinan. Bawat isa, may kanya-kanyang pamamaraan ng pagkilala sa bawat syudad at bayan. Naging parte na sila ng ating virtual tour kada linggo, kaya't masasabi natin kasama na natin sila sa bawat pagkilala sa natatanging Pangasinan. Sa bawat pagpasyal, mayroon tayong natututunan tungkol sa kasaysayan ng lalawigan. The name of Bugalyon before was Salasa. It was changed in 1921. The name Salasa came from a word here in our local word, which is a wooden house, that part of the flooring which is attached to the wooden house. That's where the origins of Salasa came from. But in 1921, in honor of our local hero, General Jose Torres Bugalyon, it was changed to Bugalyon. So in 1741, after the inspection, Santa Barbara was formally declared as a pueblo, and the name is Santa Barbara di Tulong because the patron saint of the church which was constructed in Santa Barbara during that time, the patron saint is Saint Barbara. And it was called Santa Barbara di Tulong because the name of the river that bisect the municipality is called Tulong River. It's a combination of the saint and the river. Ginagamit din ng Agno River noon na gamit yung mga bangka ay talagang naging melting pot po talaga ang Bautista. And then meron ding factory dito yung Smith Bell. So American-owned po siya na tinayo dun sa may Casa Hacienda. At meron din Chinese-owned na mga mills po noon dito. So may pagawaan ng pala yung mga Chinese at mga Amerikano. Kaya at that times, between 1920s hanggang 1930s, bago po ginawa ang PNR sa Tayug at bago nagkaroon nung 1932, kung hindi pa ako nagkakamali na pagbaha, ay nasa golden era po ang Bautista. Effective noong June 1, 1908, nilagdaan ni Governor James Smith yung proclamation na ang Mapandaan is ma-reestablish muli siya as an independent municipality. And after that, ang Mapandan is Balon-Balay, tinawag na lang siya collectively as Mapandan. Pinangalanan po ng mga Nueva Ecija na Balungaw dahil po siya ay hugis na bell shape po. Pinangalanan po ng mga Nueva Ecija na Balungaw dahil po siya ay hugis na bell shape po. Ang mga kwentong ito na ang bumuo sa pagkakakilanlan ng bawat bayan at lungsod. Hindi rin mawawala rito ang naging parte ng bawat simbahan. Mga simbahang nakarinig na sa mga panalangin at kahilingan ng bawat isa. Mga simbahang pinaghuhugutan ng lakas at inspirasyon ng mga mamamayan at mga bisitang
dito na rin inilabas ang kanilang mga nararamdaman. Ang Relic of the Cross ay the totoong piece of the true cross from Rome. It was founded nung si Saint Helena ay nagpatayo ng church sa mismong pinagpakuan kay Jesus. And then this crosses ay itines sa isang may kapansanan na babae, matandang babae, at yung cross na siya yung nagpagaling doon, ay yun yung nagpapatunay na yun yung tunay na cross. So, they were brought to Rome, tapos ang ginawa nila is pinira-piraso yata yun, and then they were sent to different parishes, churches, dioceses. Ang ating bayan ng Bautista ay naipangalan following the name of St. John the Baptist. And it is also a testament to the faith of the people ng bayan ng Bautista. Spiritual guidance is number one. The liturgical sustenance ng ating mga mamamayan. At kasama rin yan ay ang patuloy na pakikipag-partnership sa napakaraming mga agencies in order to cater also to the needs of the people. Ang most recent na renovation involves the facade of the church and itong sanctuary. From what I know, ang naiwan ay itong pinaka-building, yun yung naiwan. Kung pag-uusapan natin yung since 1922, marami nang nabago. Yung bell natin, nalipat na. Yung pintuan ng main door ng simbahan, nalipat na rin. Ito ang original na pintuan na ginamit dito sa simbahan before siya ma-renovate. Ang ganda, di ba? Gawa siya sa stained glass. Well, they can expect a church that is proof of God's love dahil itong simbahan natin ay patuloy na binubuo, pinagaganda, dinedevelop ng mga mamamayan ng Bautista. So, the church is a testament to the faith of the people and dahil diyan, when they come here, they can say, buhay na buhay yung pananampalataya ng mga taga-Bautista. So, kayo po ay iniimbitan namin na punta dito sa aming munting parokya, San Juan Bautista Parish. At kapag kayo po ay narito, naway maramdaman ninyo ang pagmamahal, ang awa, at hindi paglubay ng Panginoon sa atin. We hope and pray na sana kung makita po ninyo itong simbahan, you will be not only amazed with its antiquity, but you will be led to pray more and to deepen our faith. Kung usapang kasaysayan, marami ring mga tahanan, gusali at kagamitan ang may malaking ambag sa Pangasinan. Excited na ako at nandito tayo ngayon sa Casa Real sa Lingayen. Tara, silipin natin ang Banaan, ang Pangasinan Provincial Museum. Banaan is a Pangasinan word, which means meeting place or place of convergence. Kasi the story that we would like to tell in our museum is that Pangasinan is a meeting place or a convergence of various cultures and influences. Kasi nandyan yung Chinese encounter, we had relations with the Chinese. Nandyan din ang Spanish colonial period, American colonial period, ganun din ang Japanese occupation. Kaya marami tayong may kwentong mga influences or convergences dito sa ating lalawigan. Kaya tinawag natin yung museum natin na Banaan.
tawag po sa house ay yung Carmelo Canto Heritage House po. Na-construct po ang bahay around 30s, specifically 1936 po, according to my father. Ang sabi po nila, sila father ko, ang bahay ay gawa sa isang first-class wood na tinatawag na kalyot. Nasa siguro 60% pa po yung original structure ng bahay. Yung 40% po na na-renovate, ginawa po siya kasi ginawa pong kwarto, yung iba naman ginawang kusina para mas magmukha siyang presentable, kumbaga. Sa sentro ng Natividad, matatagpuan natin ang Dalipawan tree, which is considered as a centennial tree dahil sa edad nitong almost 400 years old. Sa ating pagpapatuloy, ating pangbalikan ang mga kabuhayan ng mga Pangasinense na binabalik-balikan ng marami at tunay na maipagmamalaki bilang tatak Pangasinan. Fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on, Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave. Epic drop. Bawat trabaho, negosyo at ilan pang naging kabuhayan na ng mga Pangasinense, masasabing may bahid ng kanilang mga kultura at tradisyon. Mga kultura at tradisyon na kadikit na ng pagiging Pangasinense. Inuumpisan kong ituloy pag may gulong. Inuumpisan kong dahil nag-aalok nga ako sa kanila na punta na dito yung nag-order dahil baka sakali mayroon silang gulong na dadalhin dito, di yun na lang muna ang gagawin ko. Pero pagka walang gulong at wala rin akong gulong dito, walang mangyari, walang magagawa. Ay yung nasa isip ko kung sakali man. Matapos, may order na ulit. Parang may susunod na naman yung trabaho. Oo, masaya dahil makakapira ka pagka
Wala kang trabaho, wala ka naman pira. Mano-mano ang paggawa nila dito, kaya inaabot ng 2 days para matapos ang isang buong upuan. Kaya rin by order na lang kung gumawa si Tatay Alejandro. Sa mga local na talyer, kinukuha ang mga gulong na ginagamit ni Tatay sa mga furnitures. Yung ibang nagpapasadya naman, sila na din ang nagdadala ng gulong na gagamitin. Kahit paano po nakatulong po ang Sulmem ko, na nakadagdag po para sa income po namin bilang mga empleyado. Masaya po kasi lalo na po yung mga bisita, pag bumibili sila ng produkto namin, tapos nakikita namin yung produkto namin, yun ang naitinitirik nila. Tuwang-tuwa naman po kami kasi nga yung produkto po namin ay na ano na rin po namin na i-market na po namin sa iba po. Sa ngayon po kung pwede po i-market pa mo namin ito sa labas kung pwede po. Kilala rin ang bayan ng Binmalay sa kanilang bangus aquaculture dahil na rin sa dami ng kanilang fish ponds o pukok kung tawagin sa Pangasinan. Pinaniniwalaang ang mineral content sa mga pukok at ilog ng bayan ang responsable sa napakasarap na lasa ng kanilang bangus. Isa ang barangay na gilayan sa mga maraming pukok dito sa bayan dahil na rin napapalibutan ito ng ilog. Ganito lang talaga hanap buhay eh. Ganito lang hanap buhay namin. Yung mga maninuno ko, yung hanap buhay, yung kalang, saka yung tinatawag. Mano-mano pa lang noon. Paano po nakatulong itong paggawa nyo ng paso sa pang-araw-araw nyong pamumuhay? Ito, kasi yung anak buhay namin, kinabukasan mo yung gagawin mo. Kung marami nang nagawa mo, lulutuin mo na. Titiksin mo na magkukuha, pura dito. Kakarating sa isang bansa, sa ibang lugar. Sa lugar, mas masaya. Masaya din. Kaya kung mayroong bumibili ito, magandang trabaho dito, babalik kami sa duyan. Kanya lang. Siyempre, proud na proud po kayo kasi galing po ito ng Binmalay. Oo. Lalong-lalo po dito sa Barangay Palyas. Opo. Marami rin tayong nadaluhang mga kapistahan sa probinsya. Bawat isa, may kwentong kasiyahan at pagkakakilanlan. Asinggan Kankanen Festival is on its 12th year na. So, napili namin ang Kankanen kasi Kankanen symbolizes pagkakaisa. Dikit-dikit po kasi kung ating makikita po yung malagkit po natin, dikit-dikit talaga. So, it symbolizes unity, cooperation po, and solidarity sa bawat isa dito sa Asinggan. Nag-start po ang Kankanen Festival 2011. Inulit-ulit ng 2022 and 2023 hanggang 2024. So 12th year na po ang Asinggan. Siyempre, makilala ang Asinggan as a Kankanen Festival ng buong Pilipinas. Iba't ibang bayan sa Pangasinan na pumunta po dito sa Asinggan at matikman po nila ang aming pinagmamalaking Inkiwar. Garantisadong panalo. Sa Best Ways to Serve Puto ay dito kasi namin nakikita kung anong mas maganda na i-partner pa sa puto. Hindi lang puto with dinuguan or puto with cheese. Ngayon, kung nakahanap tayo ng panibago na pwedeng iterno o i-partner, yun, mas makakatulong yun sa aming producers, sa aming mga vendors. Actually, ang tinitingnan namin ngayon, kasi before, meron na ho kaming ginawa na parang certain palay na yun lang ang gagamitin for puto. So, yun ang pinag-aaralan na stop
Pero pili namin ibabalik yun para consistent ang bigas na gagamitin for puto. Number 1 talaga rito sa amin is itong tourism. Kasi pag nakilala ang iyong bayan, dumarating ang tao. Pag dumarating ang tao, dumarating ang investor. Pag dumating ang investor, lumalaki ang income ng bayan. At mas masasabi nila na magandang tumira sa bayan ng Calasiao. Itong Puto Festival in particular lang talaga ay ito na ang tulong namin sa kanila. Very progressive yung event throughout the years kasi every year kasama kami sa event, nakikita natin na mas lalong gumaganda yung parade, yung festival as a whole. Our celebration here in Santa Maria shall serve as an instrument to renew our solidarity and towards the revitalization. Together, we bring this community to the bright tomorrow as we aspire for. Ang mga festivals na ito, ibinibida ang bawat produktong maipagmamalaki ng kada lugar. Mga produktong hindi lamang pang Pangasinan, kundi pasok na pasok sa international market. Dekalidad, maipagmamalaki at kayang-kayang makipagsabayan. Yan ang mga produktong tatak Pangasinan. Feel the warmth of Filipino dining experience with this unique flavor, sourced from the sea, processed in the hands of ever hardworking locals, and presented to the world by this reliable town. We're bound for greater things. This nature's wine that feature natural flavors of different tropical fruits locally sourced will put Agno's name in the map when it comes to craft winery. So take a sip and celebrate. These booths will certainly bring good memories in season. You can even take some bottles home. Isang nakakatuwang kaalaman na rin ng nagpapakilala sa bayan, ang pagkakaroon ng mas madaming populasyon ng kambing kesa sa mga residente. Bakit ito nangyari? Alamin natin. Kumain ka, te! Ayan o. Because people here, just like the canon, is stronger when sticking together. Kilala ang Umingan sa Carabasa at buhay pa rin ang agrikultura na ito. Ang Umingan ay may 58 barangay at bawat barangay ay may nagtatanim ng kanilang one-tang, one-product na kalabasa. Ay hindi lamang pang-ulam, ngunit maaari rin itong maging sangkap sa mga paborito niyong dessert. Pasalubong baka mo mula sa bayan namin. Charan! Pandan bags na yan. Ganda, di ba? I-try nyo yung cuisine, mga menu, mga dish na galing Mapandan. Bukod dito, sikat din ang Santo Tomas sa paggawa ng maha blanca na syempre may kasama ring mais. Tambong di Santo Tomas at Corn Chicken Supreme, ito ang mga panalong luto sa larangan ng Cooking Showdown at tunay pinagmamalaki ng bayan. Isa pa lang yung ginawa ko, hindi pa perfect, pero grabe na yung pawis ko. Medyo mabigat, talagang mabigat itong pagmomold compared dito. So, pag paulit-ulit, nakakangalay talaga siya. Di ba po, Kuya? Pero sanay na po kayo. Ang galing ni Kuya. Tikman na natin ang pinakbet. Ang sarap talaga ng pinakbet ng Villasis. At alam ko ang mas nagpasarap dito ay ang kanilang ipinagmamalaking talong. Kaya kung napasyal kayo dito sa Villasis, pumunta na kayo dito sa likod ng public market para matikman ang napakasarap na pinakbet na to. Tara, kain!
Bukod sa mga kagamitan, establishmento at makasaysayang mga kwento, hindi rin naman magpapahuli ang Pangasinan pagdating sa magagandang tanawin, adventure at pasyalan. Atin niyang babalikan dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kilala ang Pangasinan sa naggagandahang mga karagatan. Ilan nga rito, ating napasyalan kasama ang ating mga kaibigan. Like a time machine, this destination transports you back to your childhood. Every wandering eye will feast in this natural scenery. Green fields, blue skies, and breezy waters. It is a one-stop shop for nature lovers. The universe's way of saying whatever you want to be, you can be, just like the splashing waters of the Dot Pool and the picture-perfect Masangret Cove. Wake up to an infinite view of the sea in a shelter for every loving soul. The scent of nature calming the mind, the cold water touching the feet, the rock formation pleasing the eyes will accompany you. Isa sa mga kamanghamanghang destinasyon dito sa bayan ng Bolinao ay matatagpuan dito sa Barangay Patar, ang Rock Formations. Bukod sa mga dagat, napakarami ring naggagandahang mga ilog, talon at mga isla ang lalawigan ng Pangasinan. Multiply the excitement 7 times while adoring this beauty. Where's the main event? The sound of the river, sunshine peeking through the trees, rocks greeting your steps are more than worthy of your time. This well-kept nature park will shelter your heart in everything beautiful. Know the best time. Swimming, picnic, and family bonding is best spent during summertime when river waters are calm. Marami talagang ma-offer ang San Nicolas
sa mga nature lovers, from the beautiful sceneries of Malico to the relaxing vibe of Agpay Eco Park. At syempre, hindi rin pahuhuli ang Ambaywan River o mas kilala bilang Cuyao River dito sa Barangay Fianza, at hindi ko palalampasin na hindi lumusong sa ilog ng Cuyao. Ignite your adventurous spirits and make lasting memories with your friends and families. Pack your bags and come visit and enjoy Baito Falls. It was a really beautiful and really magical experience. Actually, this is my very first time seeing an actual fall. So it was quite a memorable experience that I want to cherish and I want to share to future generations. Kung may water adventure, meron din namang land. Tara't balikan ang mga napasyalang kabundukan na ang hatid ay challenge and thrill. To be welcomed by a valley with an awe-inspiring view of sublime fields and majestic mountains. Those that feature perfect background or experience a sunset like no other. Malapit na tayo sa sentro ng Barangay Malico at pwede tayong mag-stop over dito para makapag-take ng picture at video. At sa likuran ko naman makikita ang Mount Caraballo. Akala mo nasa Bohol tayo? No! Andito tayo sa Mini Chocolate Hills ng Umingan. Isa itong pasyalan na pinupuntahan dito sa bayan. Tara, let's go enjoy the view! Hindi rin papahuli ang mga pasyalang man-made. Mga atraksyong ginawa para sa mga mahilig sa adventure at nais mag-relax with Mother Nature. Samahan niyo ako dito sa Balungao Hilltop Adventure. Excited na akong matry ang mga activities nila. Tara! Tara! For the run! Run! Sa ganda ng kalikasan, wala kang talo. Kasi yung kampo or binase namin dun sa tawag ng mga tao dun sa father namin. Kasi since taga-tupa si Daddy, ang tawag sa kanya is Puor. Yun yung tawag sa kanya dito. So naisipan namin family, gawin na lang na pangalan niya tong ano. A visual spectacle in the middle of a farm that will transport you into a new world. And with all his plants that he's incorporated for, oh my God, 10, 15, 20 years. And his mom's food, so Mami Ninits is in deference to his mom. Kilala ang San Manuel sa mga natural springs or ubog sa salitang Iloco. At dahil rito, maraming mga resorts ang nagbukas at naging pinto para sa turismo ng bayan at patuloy na humihikayat ng marami pang bisita. Mawawala ang anumang stress na nadarama kapag nandito ka. Lalo pat makikita mula rito ang nagagandahang bundok tulad ng Mount Arayat at Mount Pinatubo, lalo na kung malinaw ang kalangitan. Makikita din mula rito ang kabundukan ng Sierra Madre, Cordillera Mountains, Mount Bangkay at iba pa. Bitin ang binmalay trip nyo kung hindi papasyalan ang Kadilang Baywalk. Kaya make sure to add this place sa itinerary nyo kapag nagpunta kayo dito. And what is travel without trying the delicacies and food offered by Pangasinan? Sa ating pag-iikot sa buong taon, atin na ring natikman ang mga pagkain sa probinsya na nakakatakam. Traveling is never complete without something to eat. From the grains came this sweet little treat the locals of this peaceful town adore.
Tara, tikman na natin ang Sampaguita flavor na ice cream. Excited. Ito na po siya. Sampaguita ice cream. Wow. Parang mabibitin. Yes, kukulang po yung 2 scoops. Sure. May naitabi ako kanina at ilalagay natin dyan. Guys, ang sarap. Ang sarap, guys. May new flavor na ako ng, or new favorite flavor ng ice cream. Lasang-lasa mo talaga yung cheese at yung gata nito. Totoong napakasarap ng latik. Parang masarap kainin to habang nagbumuni-muni ka sa park sa San Nicolas. Sa dami ng patupat na matatagpuan at matitikman dito sa probinsya ng Pangasinan, may kakaibang alok ang minatamis na ito dito sa Balungaw. Handa ka na bang tikman to? Kita niyo yung nagimas! Ate, dawata! At dahil di na ako makapag-antay, ito ang totoong galing doon sa kawali. Tara, tikman natin. Sarap. Hindi talagang maikakailang ang Tayug, isang agricultural municipality dahil sa produktong ito. Patunay din na ang bayan ay pinananatili ang tradisyon at kultura while being innovative. Bukod sa pagiging merienda, perfect rin itong pampasalubong. Kaya don't forget to look for latik when you're in Santa Barbara. Sobrang lasang-lasa mo yung noodles at sobrang linamnam ng sabaw. Saludo po ako sa mga gumagawa ng mga ng veggie product dahil po nakakayanan nila yung challenge. Kasi na-experience ko sa may pagluluto. Grabe yung usok and sobrang nakakaiyak siya. Pero pag nakita mo na nga yung product, matutuwa ka kasi makikita mo yung finished product na pinaghirapan ng ating mga manggagawa. Isang taong paglalakbay at mas pagkilala natin sa lalawigan, tunay ngang inihatid nito sa atin ang mga aral ng nakaraan, mga inspirasyon sa kasalukuyan, mga kwentong kay sarap balikan at experience na talaga namang tatatak sa bawat paglisan. Ngayong taon, samahan niyo pa rin kaming mas pasyalan at tuklasin pa ang iba pang tinatago ng lalawigan dito sa Ganda Mo, Pangasinan.